Magandang araw ulit sa inyong lahat mga kamatchas Hindi pa tayo tapos dito sa mga lumagablab na mainit na laban sa round number 5. Kanina, kala ko sa live, magtatabla tong dalawang ito. Pero nagkapisakan sila Ferusha at Nakamura. Ferusha, manok ni Magnus, gusto niya mag sa candidates. Nakamura, gusto namang manalo ng kaniyang mga fans and followers na sinasabing yan po ang pinaka may malawak na network na content creator and streamer sa buong mundo. Tingnan natin ang naging resulta. Ang ginawa ni Ferusha nag e4, e5 sinaka, knight f3, knight c6, bishop c4. Ayan, iniwasan dito ni Ferusha yung lagi nating nakikitang Roy Lopez. At nag knight f6, d3 depensa, bishop c5 na uwi na sa Gyoko Piano, c3, h6. Ayan, yung nauusong bishop g5 ngayon, pinigilan dito ni Naka nag b4 atake, umatras bishop e7 at nag queen b3 diniinan muna yung pressure sa f7 na obligang magcastling dito si Naka. At nag a4, kakaiba po ang diskarte dito ni ferusa Himbis na magcastle na, inuuna niyang intindihin kung papaano makakapag-create ng pressure sa queen side. Kakaiba ito. Nag d6 Knight BD2 at yan ang new move sa opening theory na ito. Kasling kasi talaga natural eh. At nag Knight B8. Ayan, nakulitan na dito si Naka. Kulit mo. <laughs> Balik na nga ako. Sige, yan ang gusto mo. Kulitan ah. Nag D4, challenge sa E5 at kinapture yung pawn sa D4. C takes D4 at nag E5. Ayan, gustong butasan dito ni Naka ng mga square eh. Nag E5 pero talagang super init ni Ferusha. Gustong durugin ka agad si Naka. Atake. Nag knight H5. So magda knight f4 mga ganon. B5 good move para hindi na makabalik pa yung knight sa c6. Nag knight f4 atake sa g2. G3. Hinamo ni Ferucia, Sige nga pasok ka nga. Checkin mo nga ako. At dito nag d5. Ayun. Kung counter attack si Naka. Timplado rin mga kamatchas. Ang ganda ng counter attack niya. So, kumbaga, hilaw pa yung knight dito. Baka makulong yung knight dyan. Bishop f1, saka nag knight to e6. Bishop G2 lumipat naging fianchetto. C6, castle, knight to D7, at nag-bishop B2 develop, knight B6. Ayan, para syempre makahinga yung bishop. At palagian natin nakikita kay Naka mga na parang tipong ipit lagi na palusing ang posisyon niya. Pero natural sa kanya yan. Sanay siya sa ganyan. Kinapture ang pawn, takes, at nag-bishop C3, C5. Ayun na. Para i-pressure ng madiin ng D4. Nag-rook FB1. Atake muna sa knight. Rook A6. Dinipensahan. Kinapture na. Bishop takes C5. At nag-queen B5. Ayan. Pressure, pressure. No? Hindi rin naman uh, masasabing uh, makukuha yan kasi dipensado naman eh. Pero, ang isa ditong mabigat yung paparating na bishop takes pawn. Queen C7. apa, Pa, kumarga ng lalim dito si Naka at nag 1 lang, tinapatan ng pressure yung queen na yan. Bakit po hindi kinagat ni Ferusha ang pawn sa a5? Ano meron? Magku-queen a7. Ayun. Nakapag umalis ang bishop, may bawing capture sa a4. Ngayon, kung kakapture naman ang knight, rook takes b6 lang ang gagawin at pagpalagay natin mag-queen d3, ayun, may mga baon-baon palang mga ganyang sacrifice na syempre pag kinapture, kakapture rin ng tore with check. Mangyari, iiwas na lang yan and knight c5. So etc. etc. Lamang dito ang black mga kamachas. Trouble ito sa puti. O balik tayo. Kaya ang ginawa, nag rook 1 lang si Ferusha, queen to a7. Ayan, may mga sundot, ingatan. Nag queen e2. Ayan, tamang hinala na rin dito si Ferusha. Nako, magsasacrifice to. Bishop D7, threat ang pawn sa A4 at nag-Bishop F1. Ayun, ang mabigat. Nako. Hahantingin yung tore sa A6. Pero, tansyado ni Naka. Mukhang nakatimbre na. Nakita niya yan. No? Knight C4. Knight to B3. Inatake ang Bishop. Bishop B6 at Tras. At nag D1. Atake sa D5. Queen A8. Depensa. Bishop G2. Ayan, para... Pag alis ng knight, talagang malakas ang pressure sa d5. Nag knight c5. Ayun na, ah, bad move dito si Naka. Dapat daw po mas mainam ay rook c8. Ayan, develop lang yung natutulog na pyesa. Walang ginagawa kasi yung tore doon eh. O, pero balik tayo sa ginawa ni Naka, ng knight c5. Kinapture, bishop takes c5. At nag knight h4. Ayan na nga, ang bitaw na nakaka-pressure sa d5 at nag knight b6 atras muna, depensa, bishop d4, hamon, para maputol na yung nagbibigay ng pressure jam takes, takes. O ayan, medyo sa palagay ko lugi dito si Naka kasi yung d5 niya ay mas vital kumpara sa weak a4 pawn ni Ferusha. Nag rook a7, h3, o ayan, abang-abang muna, rook c7, g4, nako itong g4, lulundag na po yung knight sa f5. Nag queen c8, Queen D2, ayan may mga capture capture sa A5, rook C5, depensa muna sa mga pawns at nag queen to F4. Ayun para matulungan yung knight na maihatid sa F5. Pero parang paano kung gumanon G5? Nag rook E8 lang dito si Naka. O, pero liwanagin natin mga kamatyas. Uh, pag rook E8 nag knight F5 eh, no. Pero balik muna tayo no para malinaw lang. Coach, paano kung mag-G5 yan? Double yan. Meron kasing Queen F6. May bawi doon. Pag kinapture yung knight, may Queen takes B6. Bawi rin, plus pangit, expose ang Black King. So may mga ganyan pong realization na dapat makita natin mga kamatchas. No? Hindi yung talagang bira tayo ng bira pag nakakita tayo ng mga ganyang atake. Tingnan muna natin mga pasikot-sikot. So balik tayo sa Rook E8. Knight F5, Kinapture na yan. Siyempre po, malakas na lulundag na yung knight sa d6 eh. G takes f5. Ay, grabe. Ang lakas ha. Parang tipong babasag ng mga e6, f6. Queen c7, inatake ang e5 at nag rook to e1. Depensa. Knight d7, din nagdaga ng load ng atake. At dito nag e6 na. Bumitaw na. Queen to queen. Tinanggap naman ni Naka. Capture. Rook takes f4. Knight f6. Okay. Kung baga, ba't ako kakapture dyan? Ikaw ang kumapture sa F7. Nag rook D4, King F8, rook D2. Wala na rin magawa po si Perusia, no? Nawala yung mga panggulo-gulo niya. Capture, capture, and the King E7 yun lang. Eto na po. Nandito na yung mga likot-likot ng mga diskarte ni Naka. Rook B2 para makahanap ng mga bintana ng mga check-check. Nag rook E8. Bishop F1 muna, Knight E4 pasok na wala kasi yung bantay eh pinasok. Bishop D3, Knight C3 pasok. Ayan na. Ayan na ang dito na ang forte ni naka yung mga ganyang kalikot, di ba? Nag f 4 hinayaan na, sige, capture mo na yan. Pero nag D4 muna dito. Teka muna mga kamatya ah. Ano ang mayroon kung tagpasin ang pawn na yan sa A4? Magro rook G2. Ayun at atakihin yon G5 sa continuation and F5 pero equal pa rin naman yun nga lang marami pa pong pasikot-sikot na mangyayari yan malayo-layo pa yan oh balik tayo sa ginawang D4 ni naka nagrook G2 na nga atake sa G7 at nag G5 ayun para sapat na sapat ang pangsuporta nag F5 syempre nangangarap dito si Perusia na baka mamaya makacheck siya dyan, pero nag knight D5 inagapan ka agad ni Naka na hindi pwedeng mag-push yan ng basta-basta. May knight at meron pang panggulo na paparating knight to f4 na triple attack. Ang galing makakita ni Naka ng mga panggulo-gulo. nag e4 para tagpasin ng pawn sa d4. Nag-knight to b4, atake sa bishop. Yun, bumitaw muna ng f6 check. Bumitaw ng f6 check. King takes sacrifice. Rook f2 check nag -Rook to f5, good move! Grabe, siguro ang nakwenta dito ni Ferusia, tatakbo lang yung king eh, may check nga namang mga pasok-pasok doon. Pero may rook f5 o oh. hindi natinag na kahit na ito mangyari, alisin ng tore na may check, nakatreat nga yung tsume, check eh. Yun ang nawaglit dito ni Ferusia na naalistuhan naman ni Naka, mga Nag-e7, ayan na, mag-e8, queen! tinanggap po talaga yan, no? Knight X D3. Tanggap ni Naka. Nakita na niya ito. Knight F4. Okay, bilangan tayo ng pawns. Dalawang pawns dito sa puti. Four pawns sa black. Sapat bang kapalit yan? Para sa pagka-quality daw ni Naka. Kung ako po ang mag -e evaluate nito, yes, sapat yan. King F1. Ayun na. King F1. Teka muna mga kamachas, no? medyo tingin ko malawak-lawak ang inanalyze dito. Eh. Atin munang i-consider, what if rook a8 tagpasin ng pawn para may mabilis na paspon dito ang puti? Ano mangyayari? Magkiking e4. Ibibigay na ba 'yan? Pag nag rook takes a5 d3. Ay oo, oo, mga kamatchas. It's too late na. Huli na pala ang lahat. Kasi kahit magking f2 pag d2, walang sapat na gagawin ng puti dito para pigilan ang d1 queen. Wala na pala yun, ano? O balik tayo. What if rook a8 para pupunta dun sa likod? Magdi d2 pa rin. At kapag nag rook d8, may knight d3. Pang cover, malayang malayang makakatira ng d1 queen. Ibig sabihin yung pawn sa a5, hindi pwedeng pangahasan. No? Kasi malilate. Kaya ginawa dito nag king f1, umagap kagad si Ferusha on time, maka king e1, then king d2. So nagpush pa rin, d3, king f2, mm-hmm, pupunta dito sa e3, abang-abang, at dito, ayun, namitas na nang namitas, knight takes h3 check, king e3, and nag g4. Okay, so ito na naman po ang panibagong problema ang paparating. Nag king takes d3, ayun na, dito na po, na bland ratio si Ferocia. Baka dahil sa time pressure niya, napatira kaagad, pero, equal pa naman, kung nakita, ang move rook a8, sayang naman, no? May pang-equal pala. Pag nag g3, king f3 para walang g2 push. Yun nga lang syempre parang nakakahilo itong mga pass pawns na to eh. Tipong, uh, ang gagawin pala dito g2, capture, then king e4. Ah, ganun na gagawin. King takes h3, then d2. Obligado mag rook d8, then king e3, then king e2. Ayan, masyado pong napakalayo ng White King para makapigil pa sa D1. Obligado, matatanggal talaga Tori dyan. Okay, tapos ito po continuation. Rook E8 check. King F2. Rook D8 ulit. King E2. Check. King F1. Rook D8. King E2. Yan na po mangyayari. So, mag-check-check na lang yan dyan. Pag magtatago kasi dyan ng king, matitempohan lang. Lalapit lang yung king eh. So, tabla kung ganyan. Ano? Pero balik tayo sa ginawa ni Ferusha na kinapture niya kagad ang pawn sa D3. Napakabilis po ng epekto ng G-pass po naman. Grabe talaga si Naka. G3, na FA 8 check and simple King E6. Na dito po, kung mapapansin nyo, ano ang pamigil ni Ferusha para sa paparating na G2. wale na mga kamatsas. Wala na. Kasi kung mag rook g8, sisimplihan lang ng g2, ipupush pa rin yan para maka g1 pawn promotion to queen. Pag kinapture, mayroon kasing knight f4 double. Ah, grabe. Nakakabilib po na mga gulugulong nakikita talaga ni Naka. Ang bilis niya makakita ng mga gulugulo na hindi ko nga rin mag-gets eh, na parang quality daw na hindi maintindihan may laban ng puti. Pero masyadong prone sa pagka-expose para bumigay na blood derecho, si Perusia. <laughs> Update po tayo ngayon sa standing dahil yung pinakita ko kanina, initial standing pa yon after round number 5. No? Pero ito na po talaga yung results ng standing after round number 5. Tingnan natin. Ayan, si Gukesh na po pala ang nangunguna tied sila ni Nepo. Aba, si Gukesh, nanalo din. Ibig sabihin, Fabiano Caruana 3 points Pragnananda, Hikaru Nakamura 2.5 points, VD 2 points, 1.5 naman sila Abasov and Alireza Ferusha. Yan na po ang update natin dito sa standing after round number no. 5. Okay, maraming salamat po mga kamatcha sana po, palagi kayong natututo, may mga napupulot para maidagdag sa inyong kaalaman at uh, kung kayo po ay may natututunan. Comment naman po kayo sa section below at kung kayo ay may komento dito sa ating mga inanalyze, ano pa yung mga bagay-bagay na mga questions nyo na what if ito ang itira, ganun-ganon, comment nyo lang po sa section down below. Maraming salamat, magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.